Good day mga kapedal. So ito, welcome to that sa another episode. So another vlog. So it's been almost nagpas 1 week na yata since na nag-upload ako ng video sa channel natin. So ang kadahilanan isa, hindi ako talaga nakakapag-ride since na yung bike natin is may problema. Sa mga nakasubaybay sa akin yung sa may race natin sa may Gravel Pond Clark. Ayan. May problema yung shifter natin. So sa video na to, nakapag-decide ako na i-upgrade natin yung drivetrain nitong bike. So di siya totally group set. So tatawagin natin itong budget from 2x setup. Ko-convert natin itong bike from budget mallet setup. So ano nga ba yung mallet setup? So ito yung combination ng road and MTB na group set sa isang bike. So for example, from shifters, pwede kang gumamit ng STI na road shifters or SRAM na drifters na shifters and brake levers. So and then sa likod, gagamit ka ng malaking range ng gearings na MTB gears. For example, from 11 to 4060 na cassette or 11 to 50T na cassette. Then naka 1x setup lang sa may chainring or sa may drive side. So yung naisip ko, gawin natin kaya budget mallet setup yung gagawin natin. Is hindi totally GRX yung ilalagay kong upkit na dito sa ating bike. So pwede natin siyang tawagin na chop suey setup. So ibig sabihin ng chop suey setup is gagamit tayo ng GRX RD. Then yung mga shifters na gagamitin natin is from Senza. So actually itong setup nito is experiment lang to. Hindi tayo sure kung mag-work, pero try natin kung mapapagana natin itong experimentation natin sa pag-upgrade itong ating setup kay Soma Barney. Okay, so ito yung mga parts na gagamitin natin para may upgrade natin si Soma Barney. So start tayo sa shifters and brake levers. So ito yung napili ko is Senza na tawag dito, Senza Team Pro na drifters. So sa kaya tinawag kong drifters kasi para di kayo malito, si Shimano lang kasi ang tumatawag na STI sa kanilang brake and shifter levers since na Shimano Total Integration yung ibig sabihin ng STI. So kapag hindi na Shimano na brand yung mga brake and shifter levers, tinatawag itong drifters. In short, brake and shifter levers. So yun ha, nagkaroon na kayong idea para hindi lang kayo malito sa pagtawag sa mga brake and shifter levers. Pero hindi naman ganun ka big deal yung term na yan. So para magkaroon lang kayo ng idea sa mga hindi pa nakakaalam. So ito, gamit natin is yung Senza Team Pro na 1x11 speed. So ito yung equivalent ng Shimano 105 R7000 na road shifter. Ito yung budget version ng Senza. Base sa akin pagsasaliksik or re-research, ito talaga yung equivalent ni Shimano 105 or any 11 speed from Shimano road shifters. So 2x11 speed ito, ito yung brake na magkasama na yung shifters and brake levers sa isa. Then proceed naman tayo sa ating rear derailleur na or RD. So gagamitin natin ni Shimano GRX na R812 na RD. Ito yung 1x version na RD ni Shimano. So ito yung gagamitin natin. So alam ko yung maximum nito is nasa 42 teeth na cassette lang yung pwede niya ma-accommodate. Pero yung iba ginagamit nila is up to 11 to 4060. So gagamitin natin dito, yun nga, 11 to 4060 since na mag 1x lang tayo. And then ito yung gagamitin natin cassette. So ito yung 11 4060 na Sunrace cassette na nabili ko sa Shopee ng 11-11. So sa mga gustong mag-try or mag-purchase nito online or Shopee, ilalagay ko yung mga link sa description natin. So i-check nyo na lang. And then yung chainring na gagamitin natin is Decas na 40 teeth na single chainring. So dating black to, sa since na mahilig ako sa silver, tinanggal ko yung anodize niya na from black naging silver na. And then syempre, magpapalit tayo ng bagong chain para bago lahat yung ilalagay natin. So ito yung 11 speed na CNH G601-11 na Shimano chain na 126 links. So pinili ko na yung mahaba just in case na mag-upgrade ako ng Garbrook RD dito sa ating GRX. Pwede tayo makapag-accommodate ng 11 to 50 teeth na cassette. So i-dudugtong na lang natin yung pinagputulan natin dito. Okay, so start na natin
ilagay ko muna yung mga parts dito sa bike, then update ko kayo kung anong magiging kalalabasan dito ng ating experimentation sa ating pag-upgrade sa ating Soma Barney na gravel setup. From 2x setup to mallet setup na 1x11 speed na 1146T na kasi. So, trust. Ayan, so finally, nailagay na natin yung mga parts na kailangan natin ilagay dito sa bike para may upgrade natin yung drivetrain nitong si Soma Barney. So, from RD, nailagay na natin yung GRX 812 na RD na 1x specific. And then, nailagay na rin natin yung 11x4060 na cassette na Sunration brand. And then, yung bagong chain. And yung 40T na chain train. And then, install na din natin yung drifters from Sensa na Team Pro. So, in-skip na natin yung installation procedure ng video para makatipid tayo sa time. Overall, sa pag-install nito ng mga parts, hindi ako nahihirapan. So, ganun lang siya kadali. And then, yung pag-tune is napakadali lang. Hindi siya ganun kahirap i-fine-tune since siguro na GRX yung RD na ginamit natin. And, halos Shimano and Sunrace yung pairing ng cassette and chain na nilagay natin. So, smooth yung naging shifting ng combination na ito. Okay, so moment of truth, papakita ko na sa inyo yung naging outcome ng pag-upgrade natin dito sa bike. So, pakita ko sa inyo yung shifting nitong bike. So, kung gano'n siya ka-smooth. Yung feeling ng pag-shift is sobrang smooth. Napaka-lambot ng shifting. So, di mo siya kailangan pwersahin para lang lumipat sa next na gearing. Then, pababa, walang sablay. Sobrang smooth talaga. Even back pedaling, sobrang smooth pa din. Another angle, nakita natin. As you can see, sobrang smooth na shifting, walang sabit, walang delay. Every click, lumilipat ka agad. So, ganun siya ka-smooth and ka-okay yung shifting ng Sensa Team Pro na drifters pair sa GRX 812 na RD. Ayan, so ito na yung ating budget chop suey mallet setup na GRX RD Sensa Team Pro na drifters and 11460 na Sunrace cassette. So, kung makatanong ninyo kung sulit ba yung ginastos, oh, sulit na sulit for the price of almost 10k na naka GRX ka na, then naka Sunrace ka rin na cassette, then Shimano chain, so sulit na sulit na. Compare sa ano dun sa may SRX Pro na Sensa na gravel specific din na group set. So, nasa 9,000 or almost 10,000 din yun. So, dagdag ka na lang ng konti. Ganito na yung setup ng bike na may ilalagay mo sa bike mo. Kung may sasuggest ko ba ito sa mga ibang gusto mag-upgrade ng mallet setup, syempre, o kung nasa tight budget ka or kukunti lang yung budget mo. So, pwedeng-pwede sa inyo to. Pero, syempre, consider nyo din kung meron kayong enough na budget, why not go for GRX all the way na group set. So ito, this is our budget mallet setup na ginawa natin na Sensa Team Pro na shifters and GRX RD. So, by the way, bago natin tapusin itong video na to, I would like to invite you all this coming December 2 and 3 for the Christmas and Bikes of Philippine Bicycle Demo and Expo sa may Pacific Rim Film Best Alabang. Ito na yung chance nyo para sa may ultimate upgrade niyo para sa mga bikes niyo. So up to 75% off kung pwede ninyo makuha, and then get a chance na rin para ma-meet niyo yung mga idols ninyong mga cycling content creators and YouTubers
doon sa may Philippine Bicycle Demo and Expo sa may Film Fest sa Labang. So kita-kits tayo doon mga kapedal. So ako nga pala si Gemma Cuenco, ang yung siklistang kabilin. Ride safe mga kapedal.